Lakad takbo ang ginawa ni Ann upang makaalis siya sa kagubatang kinalalagyan. Upang takasan ng asawa. Isang linggo na rin kasi simula nang magkaroon sila ng away. Kaya naman napilitan siyang ikulong nito upang hindi na makalabas. Dala lamang niya ang isang bag at ang sarili niya nang tumakas siya sa mansyon nito. Siya si Ann Trinidad Delgracia. Siya ang asawa ni Troy ang baliw na lalaking naka one night stand niya. Napilitan siyang magpakasal dahil nabuntis siya nito. Ngunit hindi niya alam na isang malaking baliw pala ang asawa. Ito ang napapala ng babaeng puro landi ang pinapagana. Dahil ang asawa niya ay isang mafia boss. Kailangan niya makaalis sa lugar na ito upang makalayo sa asawa. Dahil mahal niya ang buhay niya. Ngiting aso si Anang tuluyan na siyang makawala sa asawa at makarating sa daan. May sasakyan pang tumigil sa harapan niya, kaya naman mabilis na itong pinara. San po tayo, ma'am? Tanong pa ng driver. Sa Makati po sana, manong, at pakibilisan po sana. Aniya pa. Ma'am, may tinatakasan po ba kayo? Nakapaakal lang kasi at ang dumi ng damit mo. Usisa pa nito. Kaya naman napatingin si An sa paa niya na walang sapin. May mga sugat pa siya. Dahil hindi niya napansin, sa kagustuhan na makaalis lang. Opo, tinatakasan ko kasi yung asawa ko. Kaya sana po pakabilisan. At baka maabutan niya ako. Nagulat pa ang driver kaya naman. Sumunod dito sa sinabi niya. Isang buwan ang nakalipas na makilala niya si Troy. Isa itong mafia boss na ngayon lamang niya nalaman Pinakasalan siya nito dahil nagbunga ang isang gabi, subalit nakunan siya, kaya naman humingi siya ng annulment. Sumama siya sa kaibigang si Diego. Binugbog niya ito at ikinulong naman sa mansyon na nakatago sa kagubatan. Dito lang nalaman ni Ann na isang masamang tao pala ang pinakasalan niya. Kaya naman, nagpasya siya na tataguan niya ito hanggat hindi nito mapawalang bisa ang kasal. Apat na oras din ang ginugol ni Anne sa biyahe. Kaya naman pagod na pagod siya nang makarating sa kondo ng kaibigan na si Diego. Gulat pa ito na makita siya. Napangiwi naman ng babae dahil sa basag nitong labi at black ay sa mata. Anong ginagawa mo dito? Alam ba na demonyo mong asawa na dito ka pumunta? Hindi. Tumakas lang ako. At gusto ko sanang tulungan mo ako makalayo sa kanya. Nababaliw ka na ba? Paano ko sa'kin sa kahanapin ang siraulong yun ah? Nag-iisip ka ba? Naisip mo ba? Sigaw ni Diego dahil sa labis na takot. Dahil sa naranasan niya noong huli. Kaya nga tulungan mo ko para makalaya na ako sa kanya, hindi ba? Saka hindi naman niya ito malalaman kaya nga nagmadali ako eh. At umaasa ako na ihahanap mo ako na matataguan. Ah naman! Bakit di ka nag-iisip? Alam mo naman na demonyo ang lalaking pinakasalan mo. Ang landi mo kasing gaga ka. Kaya naman napapahama ka ngayon. Inis pa nitong sabi sabay sabunod sa sarili niya. Maghanda ka at may sasabihin akong lugar na pwede mong pagtaguan kahit pansamantala lang. Basta ang sakin lang, sa susunod, huwag ka nang basta-basta magpapakasal sa lalaking na kilala mo lang na isang beses. Bakit kasi ang tanga mong buisit ka? Hoya, ah? nasasaktan na ako sa mga sinasabi mo. Kaibigan mo pa rin ako kaibigan mo rin ako. Pero nagawa akong bugbugin ng baliw na lalaking yan. Sarap niya ipatapon sa dagat matapos chop Ani Diego matapos kunin ng susi ng sasakyan. Dinala siya ni Diego sa isang probinsya na malayo sa Maynila. Konti lamang ang na nakatira dito at isang maliit na bungalo lamang naroon. Bumaba na sila ng sasakyan at binuksan ang pintuan ng bungalo. Kompleto naman ang mga gamit sa loob ngunit walang stocks ng pagkain. Dito ka muna pansamantala habang inaasikaso ka ang passport mo para makaalis ka ng bansa. Sa ibang bansa hindi ka na mahahabol ng asawa mo. Kaya naman asahan mo na, makakalaya ka na. Salamat, pero paano ka? Eh di mamatay. Ikaw may gawa sa akin ito. Kaya naman kailangan mo bumawi sa akin ng sobra. Aalis na ako. At tandaan mo, Huwag kang gagamit ng cellphone para hindi ka matrack ng asawa mo baliw. Paalala ni Diego, kaya naman tumangu lamang si An bilang sagot. Pinanood niya lang na umalis ang kanyang kaibigan. Nakahinga kahit papaano si An dahil nakataka siya sa baliw niyang asawa. Subalit hanggang kailan? Hanggang kailan niya ito matatakasan? Sa kabilang banda naman ay isang lalaki na nakatayo sa gitna ng living room ng mansyon. Nagkalat ang mga katawan ng mga tauhan niya na ngayon ay dahil sa pagbaril niya. Hindi kasi binantayan ng mga ito ang asawa niya na nakatakas na naman. Wala talaga magsasalita sa inyo kung sino ang nagpatakas sa asawa ko? Kailangan pa talaga napatayin ko kayo? Nang isa-isa, ganun ba? Puno ng panganib na tanong ni Troy sa mga tauhan niya. Sir, hindi ho namin alam kung bakit nangyari ito. Ang alam po namin ay tahimik na nagpapahinga ang madam sa silid nyo. Buong tapang na sabi ng isa sa mga tauhan ni Troy. Ano bang sinabi ko sa inyo? Hindi ba ang sabi ko bantayan nyo? Anong ginagawa nyo ngayon? Sa tingin nyo nasa na asawa ko ngayon? Hinanap nyo ba? Mga walang kayo? Nagpaputok na naman si Troy ng baril. Kaya naman natigilan ng mga babaeng kasambahay. Habang namumutla ang mga lalaki dahil sa takot kay Troy. Ito ang huling beses na papal pa kayo. Hanapin nyo ngayon kung nasa ng asawa ko. At kapag hindi nyo siya nahanap sa loob ng 24 oras, mapapatay ko kayong lahat. Pagbabanta ito nito, kaya naman mabilis na naglabasan ng mga tauhan niya palabas ng mansyon. Napaupo naman si Troy sa mahabang sofa habang humihit-hit ng sigarilyo dahil sa stress. Nakatakas na naman kasi sa kanya ang magaling niyang asawa hindi niya hahayaan na matakasan siya nito dahil ikamamatay niya kapag nawala sa kanya si Ann. Isang linggo nang nakakalipas, simula nang tumira si Ann sa bungalo dito sa maliit na bayan sa Batangas. Okay naman ang buhay niya at simple lamang subalit namimiss din niya ang buhay Maynila. Lalo na ang trabaho niya doon. Dahil dito sa lugar na to, wala siyang magawa kundi ang matulog at kumain. Wala kasi siyang nakakausap na ibang tao maliban sa babaeng katabi ng bungalo niya. Good morning, Anne. Bati nito na makita siya. Ang babaeng ito ay sikat na artista dahil kilala niya ito. Nakakapagtaka nga at narito ito at tulad din niya nagtatago. Walang good sa morning ko, Emma. Bakit nandito ka na naman? Wala ka bang planong magpalit ng damit? Wala ka sa photoshoot? Hasik pa ni Anne. Dahil ang babaeng nasa harapan niya ay nakasuot lamang ng branded na damit. Mini na may crop top at heels. Gusto niya sanang ipaalala na wala ito sa runway, kundi sa gitna ng palayan. Kailangan ba nasa photoshoot para magbaganda? Huwag mo kasi ako itulad sa na... na ano? Parang panda sa itim ng eyebags mo. Idagdag mo pa yung magulo mong buhok. Tapos yung outfit mo, yucky! Arte pa nitong daing, kaya naman, napatingin si Anne sa sarili. Totoo na hindi pa siya naliligo dahil tinatamad siyang magigib. Naligo ka na ba? Tanong pa nito habang tinatakpan ng sariling ilong. Ang kapal na mukha mong sabihin sa akin yan. Ikaw naligo ka ba bago mo sinot ang mga yan? pa ito ng sobrang haba. Naglagay naman ako ng pabango so anong masama? Saad nito. Natampal na lamang ni Anang sariling noo dahil sa pasaway na babae. Mas okay na ito kesa naman mamatay siya sa inip lalo na at walang internet dito. Bitch! Matanong ka nga kung ba't nandito ka? Hindi ba isa kang sikat na artista? Anong ginagawa mo dito? Tanong pa niya kay Emma. Ikaw, anong ginagawa mo dito? Hindi ba dapat ikaw ang tanungin ko kung anong ginagawa mo dito? Ba't nasa ganitong lugar ka? Balik tanong pa nito. Ako? tinataguan ko ang asawa kong baliw. Sabay kagat ng pandesal, nabigay ni Dodong, ang batang lalaki na madalas din magpunta sa kanya. Parehas tayo, tinataguan ko naman ang nobyo kong baliw. Talaga ba? Bakit di ko nabalitaan na may nobyo ka? Iba talaga mga artista. Siyempre, kailangan ba sabihin namin? E di ang laking isyo kung ganun. Di ko nga alam kung ilang araw ako makakapagtago. Dahil ayaw ko talaga makita ang animal na lalaking yun. Matapos yung magluko, ay babalik babalikan at magagalit siya sa akin. Alam mo? Pareho tayo. Baka ngayon, alam na ng buwisit na lalaki yung kunasan ako. Segunda naman ni Ann. Sabay pa silang napabuntong-hininga dahil sa problemang dinadala nila. Kumain na lamang sila ng almusal habang nakatitig sa labas ng bahay. Tahimik ang lugar at isa sa lugar na may sariwang hangin pero hindi alam ni Ann kung hanggang kailan pa aabot ang budget niya dito. Bitch, may pagkain ka pa ba dyan? Naubusan na talaga ako ng pera. Hmm? Ang yaman mo tas wala kang pera? Remind lang kita, bitch. Walang ATM machine dito at wala akong cash. So may credit card ka. Nagningning naman ang mga mata ni Ann. Hindi niya kasi alam kung saan pa aabot ang pera niya. Nakaisip tuloy siya ng kalokohan. I don't like your smile. Magbihis ka, dahil luluwas tayo papuntang bayan. Saad ni na pinagtaka naman ni Emma. Dalawang babae ang naglalakad ngayon sa kalsada. Suot ang magagara nilang mga damit. Subalit, sumakay lamang sila sa padyak. Oh my God, ang init! Maarte pang sabi ni Emma dahil naaarawan ang maganda at maputing niyang balat. Huwag ka nang mag-inarte at baka matulak pa kita paalis. Hindi mo ba alam na ang hirap nakahanap ng na magagayit sa atin sa bayan? Saka, asa na ATM card mo at mag-withdraw tayo ng mga kain natin. Bakit? Bakit pera ko? May pera ba ako? Malamang ikaw ang aasahan natin ngayon. Huwag ka nang makulit at saka, hindi ka naman makikilala mga tao andito, dito, 'di ba? Tanong panian dahil isang sikat na artista ang kasama niya. I don't know. Dahil 'Di ko naman alam. Pero hindi dapat nila ako makilala. Bakit? Bakit di ka nalang magdala ng mask? Parang ewan. Kapag tatagpuan tayo ng mga asawa natin, patay na. Nobyo ko at di ko asawa. Pagtatama pa nito. Pareho lang yun. Pagbaba nila mismo sa bayan, ay panayang tingin nila sa kanila. Sino nga bang hindi kong mukhang mga modelo ang nasa harapan ng mga tao? Tumungo pa sila sa malapit sa ATM machine. Marunong ka bang gumamit niyan? Dinuro pa ni Anne ang ATM machine. Mukha bang nagwi-withdraw ako ng cash? E panay swipe lang ako? Mayabang pang sabi nito. Ano bang inaasahan ko sa isang tulad mo ha? Akin na nga yan at ako na magwi-withdraw? Inabot naman ni Emma ang card niya nang biglang may lalaking lumapit sa kanila. Excuse me, ikaw ba si Emma? Emma? Yung sikat na artista? Namutla si Emma, kaya nag-iwas siya ng tingin. Hindi siya yan, dahil mas maganda yun. Kaluka-like niya lang. Singit naman ni Anne. Ganun ba? Kamukha niya kasi at saka. Tagahanga kasi niya ako. Wala akong pake at umalis ka dyan dahil busy ako. Pagtataboy pa ni Anne. Naiinis naman ang lalaki na umalis. Grabe gusto mo ba maging manager ko? Humahanga pang tanong ni Emma. No thanks, ayoko na magulong buhay. Dahil magulo na nga ito nang makilala ko ang demonyong yun. Nakapag-withdraw sila ng salapi kaya naman naggrocery sila. Nang mapansin ni Emma, ang bagong kaibigan ni Anne. Ang mga pamilyar ng bodyguard na nasa malayo. Anne! Ano? Alam mo bang hirap na hirap na ako pumili ng canned goods na kakainin natin? Tsaka tagabit-bit ka na lang. Ang dami pang sinasabi. Bitch! May mga bodyguard ako nakilala na papalapit sa atin. Tila natatakot pang sabi ni Emma. Bumaling na si Anne sa sinasabi ni Emma nang makita niya ang mga tauhan ng asawa. Nabitawan niya ang tanga na sardinas at mabilis na hinila si Emma paalis ng supermarket. Gaga, ba't di mo sinabi agad? Mga tauhan ng asawa ko yung mga taong yun. Hinihingal pang sabi ni Anne sa babae. What? Mga tauhan din yun na baliw na lalaking yon, What? Nagtatago sila ngayon sa likod ng jeep malayo sa supermarket. Muntik na nga silang masagasaan dahil sa pagmamadali nila makaalis. Ano bang pangalan ng nobyo mo? Usisa ni Anne. Brett. Brett what? Delgracia. Nanlaki ang mga mata ni Anne sa sinabi ng babae napatampal na lamang siya sa kanyang noo dahil magkapatid pa pala ang baliw na yon. Nagtaka naman si Emma sa kanyang inakto. Bakit ganyan ka umakto? May masama ba sa sinabi ko? Imposible bang mabaliw sa akin ng isang multi-billionaire at hot na mafia boss? Pagyayabang pa nito? Patay na talaga kapag nahuli ka nila. Tiyak, mauhuli na din nila ako. But why? dahil asawa ko ni Tridel Gracia. Aniya, nang kamunti ka na nagpaatake kay Emma. Mabuti na lamang at nakahawak ito sa jeep. Kaya pala nagtatago ka rin dahil mas baliw pa pala ang lalaki mo. Hindi, mali ang sinabi ko. Baliw silang lahat. Anong gagawin natin ngayon? Mukhang natuntunan nila tayo. Kailangan na nating lumipat na matitirahan. Suhestyo so ni Anne. All right. Pero kailangan ko munang kumain ang mga baby ko sa bahay dahil hindi ako mabubuhay kung wala sila. What? Iisipin mo pa ba yun? Kung na tayo ng mga demonyong yan? I don't care. Kailangan kong balikan ng mga babies ko dahil wala tayong kakainin kapag wala sila. Fine. Pagsuko ni Ann. Muli silang umuwi sa bungalo upang kumuha ng mga gamit nila nang biglang harangan sila ng sampung mga armadong lalaki. Sino kayo? Ano sa palagay niyong ginagawa niyo ha? Sigaw ni Anne habang namumutla naman si Emma dahil nahuli na sila. Nalaman na ng na mga demonyong yon kung nasaan sila. Sampung lalaki ang nasa harapan nila at kahit marunong pa si na Emma at Anne makipaglaban ay hindi sila mananalo. Bitch, marunong ka manuntok? Mahina pang tanong ni Anne. Yes pero baka maputol yung mga kuko kasi iisipin mo pa ba yan? O gusto mo makatakas tayo? Naiinis na sabi ni Ann habang pinag-aaralan kung paano nila malalagpasan ng mga to. Fine, game ako dyan. Kung di mo na itatanong isa kong athlete, boxer, to be exact. Pagmamayabang pa ni Emma. Kung di mo na itatanong, isa akong taekwondo master. Sa isang iglap, nagawa ni Ana si Pae ng kanyang paa ang lalaking malapit sa kanya. Hindi lamang yun, nasapak niya ang lalaking nasa gilid niya, kaya naman tumama ang ulo nito sa sahig. Ganon din ang nagawa ni Emma, dahil bugbog sarado ang mga lalaking nasa tabi niya. Ang galing mo, bitch! Humahanga pang sabi ni Emma kay Ann nang mapatumba nilang sampung lalaki. Pinagpagpa nilang kamay na para bang naglilinis lamang ng dumi Nang biglang Dumating ang dalawang lalaki tinakpan ng panyo ang ilong nila At hindi nila namalayan Dahil bigla na silang nawala ng malay Nagising si Anne dahil sa bagay na humahaplos sa kanya muka Tinapik pa niya ito dahil naiistorbo ang tulog niya Nang biglang Malambot na bagay naman ang pumalit sa mga labi niya Dito na pagtantunian ang nangyari kaya naman, mabilis niyang binuksan ang kanyang mga mata. Anong ginagawa ko dito? Anong ginawa mo sa akin? Nasaan ako? Sunod-sunod niyang tanong dahil nasa harapan niya ang asawang tinakasan. Nasa bahay natin. San pa ba? Bahay natin? Nababaliw ka na ba? Wala tayong bahay, Troy. Sigaw ni Anat, sinubukan bumangon. Pero nagulat siya na makitang may posa sa sampaan niya. Ano to? Ano sa palagi mong ginagawa mo sa akin? Isang aso na pwede mong itali? I won't do that if marunong ka lang sumunod sa akin. Kung di ka lang sana tumakas ay wala tayong problema ngayon. Ani Troy, sa malalim na boses. Saka naglakad patungo sa maliit na sofa. Kumuha ng alak at inilagay sa baso sa kanya ito ininom ng dahan-dahan. Nakatitig lamang kay Ann na nakagapos ngayon habang Suot ang itim niyang polo. Ba't ba ayaw mo akong pakawalan ha? Ano bang kailangan mo sa akin? At ba't kailangan pa natin itong ituloy? Wala na ang anak natin. Kaya ano pang say, -say ng pagsasama natin? Hindi ba kaya mo lang naman ako pinakasalan dahil labuntis mo ko? At ngayon wala na ang bata. Bakit hindi pa tayo maghiwalay? Sa tingin mo ganun lamang kadali ang lahat? Sa tingin mo hahayaan kita na basta na lamang iwan ako? Wala akong pakialam kung nawala ang anak natin, basta sa akin ka lang. Pinal na sabi nito na mas lalong nakasama sa damdamin ni Ann. Maayos naman ang lahat kung sanang mahal siya nito pero hindi. Ang tingin lamang sa kanya ng lalaki ay isang pag-aari na hindi maaaring mapunta sa iba. Hindi dahil mahal siya. Bakit? Bigyan mo ko ng dahilan para manatili sa'yo. Bakit, Troy? Bakit mo ba ako ginaganito? Sinalubong ni Anne ang mga mata ng binata na puno ng lamig habang nakatingin sa kanya. Ang mga mata na tagos hanggang buto kung saan hindi mo kakayanin na titigan ng matagal. You really wanna know why? Yes, because you're mine. Akin ka lang at walang makakakuha. Kaya kung ano man ang naiisip mo na pagtakas sa akin, huwag mo nang subukan. Dahil hindi kita pakakawalan kahit anong gawin mo. Kung tatakas ka man, ay paulit-ulit kitang igagapos hanggang sa magtanda ka na. At dumito ka na lang. Tandaan mo akin ka lang at wala nang ibang mahikinabang sa'yo. Sabi nito na nagbigay ng matinding kilabot kay Ann. Isang oras nang nakakalipas ng mapansin ni Anne na hindi pa bumabalik si Troy. Kaya naman sinubukan niyang alisin ng tanikala sa paa. Napamura siya dahil hindi niya ito magawang alisin mabilis naman siyang umayos ng muling bumukas ang pintuan ng silid kung nasan siya. Iniluwa nito ang isang katulong dala ang isang tray ng pagkain. Unang kita pa lang niya sa katulong, nakaramdam na siya ng kakaiba. Masama kasi ang tingin nito sa kanya. Ayan, kumain ka na. Hinagis pa nito ang tray kaya naman tumapo ng pagkain sa lapag. Oops, hindi ko sinasadya. Ang sabi kasi ni Troy, ay hatiran lang kita ng pagkain, hindi sinabi na tratuhin kang prinsesa. Ano ito? Natila nanunuya pa. Kaya napataas ang kanyang kilay. Sa tingin mo ba makakain 'ko 'yung tinapon mo? Linisin mo 'yan at ikuha ko ng bago. Malamig na sabi ni Ann. Sino ka para utusan ako? Si Troy lang ang pwedeng magutos sa akin. Wala kang karapatan dahil balang araw ay alam kong iiwanan ka niya. Nakaramdam ng pagkainis si Anne. Galit at inis na inis siya dito dahil sino bang ba babaeng ito upang tratuhin siya ng ganito? Pupulutin mo ba yan o ingungudgud ko ang pagbumukha mo dyan? Mamili ka. Ang sabi ko, wala kang karapatan na utusan ako. Sino ka ba si inaakala mo ha? Sino ka? Tumayo na si Anne upang Handa nang sapakin ng babae nang biglang bumukas ang pintuan. Nagulat na lamang siya nang biglang matumbang malanding katulong kaya naman nasugatan nito sa basag na basong itinapon niya kanina. What's happening here? Sally, what are you doing here? At saka bakit may sayang na pagkain dyan? Tanong pa ni Troy. Sir, sorry po. Si madam po kasi tinapon niya yung pagkain na dinala ko. Tinulak niya din ako pag-iyak at pagsisinungaling ng babae. Hindi na nagulat si Andal inaasahan niya na ito. Pero hindi ganito kalala. Ngayon lamang niya naranasan na may gagawa sa kanya ng ganito. Totoo ba yon? Tanong naman sa kanya ni Troy matapos matulungan ng katulong. Dumilim ang ni Ann habang nakatingin sa kanya. Magwawala talaga siya kung papaniwalaan ng asawa ang mukhang ipis na babaeng to. Tinatanong kita kung totoo ba ang sinabi niya na tinapon mo ang pagkain at sinaktan mo siya. Kung sabihin kong, oo, sasaktan mo ako? Ba't ko naman gagawin yon? Hindi kita sasaktan, kaya bakit ko gagawin yon? Gusto ko lang malaman kung totoo ba ang sinabi niya. Hindi, okay na? Pwede bang umalis na kayong dalawa sa harapan ko? Nakakaimbiyam na kasi kayo makita. Baby, mas lalong nagngit-ngit sa galit si Ann dahil sa tinawag ng lalaki sa kanya. What? Umalis na kayo, okay? Nakakayumot kayo makita. Troy? Maarteng sabi pa ng katulong. Umupo na lang pabalik sa kama si Ann at hindi na pinansin ng dalawa. Hindi niya alam kung saan nagmumula ang galit niya sa dalawa. Wala naman siyang pakialam noon kung sino pang ang babaeng gustong lumandi sa asawa niya. Pero bakit ngayon nakakaramdam siya ng inis? Lalo na sa katulong na to na mukhang pusit. What? May iritasyon pa sa boses ni Troy. Hindi ito nagustuhan ng babae kaya naman lumuha ito ng mas sigit pa. Napairap naman si Ann dahil amoy na amoy niya ang pagiging plastic ng babae. Troy, sobrang sakit talaga. Then, edi pumunta ka sa ospital kung masakit pala. Hindi ako doktor para alisin ang sakit na nararamdaman mo. Bugnot na sabi ni Troy kaya naman hindi napigilan ni Anna matawa. Lalo na nang mamula sa pagkapahiya katulong. Hindi naman kasi oo ay kung sasabihin ni Anna, singliit lang ng utak nito ang sugat niya. Troy, sinisigawan mo ba ako? Ikinasa pa ni Troy ang baril kaya napaatras ang katulong sa takot. S -s Sorry, hindi ko naman sinasadya. Get out! Troy, tayo ka lang magpapaliwanag ako. I said get out! Dumagundong ang boses ng lalaki sa silid, kaya naman dali-daling lumabas ang katulong na luhaan. Naiwan si na Troy at an sa loob ng silid. Hindi ka ba talaga kakain? Gusto mo ba na ibang pagkain? Sabihin mo lang at ibibili kita. Ang gusto ko, kalayaan, Troy. Gusto mo ba ng Japanese food? Korean food? Sabihin mo lang sa akin. Troy, ang gusto ko, kalayaan. Pwede ba yon? Pwede ba? Baby, just tell me kung anong gusto mong kainin. Hindi mo ba ako naririnig? Gusto ko kalayaan ko. Shut up! Okay? Shut the hell up! Bakit ba ako sinasaktan? Kulang pa ba ang lahat para masabi ko sa iyo na mahal kita? Bakit ka aalis? Bakit? Ba't gusto mo lagi na iniiwan ako? Bakit? Hindi nakapagsalita si Anne dahil maski siya ay nagulat sa pagsabog ng galit nito. Ano pa bang gusto mo? Sa tingin mo, hindi masakit na nawalan ako ng anak? Nawalan din ako, Anne, hindi lang ikaw. Tapos pati ikaw aalis dahil lamang nawala ang anak natin? Hindi ba dapat ikaw ang sisihindel naging pabaya ka? Malakas na sigaw ni Troy na nagpagising sa natutulog na utak ni Anne. Saka lamang niya napagtanto ang lahat kung bakit nawala ang anak niya. Tama ito. Dahil sa kapabayaan niya. Dahil sa kanya. Bakit ba niya nakalimutan ang bagay na yon? Bakit nga ba siya nagagalit at gustong kumawala sa lalaki? Mahal kita. Mahirap ba yung intindihin? Mahirap ba? Punyeta. Mahirap ba ha? S sorry. Namuo ang luha sa mga mata ni Anne. Sabihin mo na lang sa katulong kung anong gusto mong kainin. Ani Troy, sa kalumabas nang walang sinasabi. Sinubukan ni Ana habulin ng asawa pero hindi na ito lumingon. Umiyak na lamang siya dahil sa konsensya na nararamdaman. Oh God, ano ba itong nagawa ko? Tanong niya sa sarili. Lahat ng nagawa niya, ang pagtakas, ang mga salitang binato niya sa asawa, ay muling bumalik sa alaala niya. Nakatingin lamang siya sa pintuan na nilabasan ng asawa. Mas lalo siyang naiyak nang hindi na ito bumalik. Hindi na bumalik si Troy tulad ng ginagawa nito noon. Iniyak na lamang ni Anang lahat ng samanan ng loob niya. Isang linggo ang nakalipas, pero hindi na talaga nagparamdam sa kanya si Troy. Tinanong niya ito sa mga katulong na naghahatid ng pagkain pero walang masabi ang mga ito. Madam, kumain na po kayo. Binitiwa ng katulong ang tray sa ibabaw ng mesa. Wala pa ba si Troy? Tanong pa niya. Araw-araw, Tinanong niya ito. Pero hindi talaga sila sumasagot. Nagbabaka sakali siya na baka ngayon ay umuwi na ang asawa. Po? Si Troy umuwi na ba? Ah, opo, nung isang araw pa po. Lumiwanag ang mukha ni pero nasaktan dahil hindi naman siya nagawang dalawin. Hindi niya ba ako pupuntahan? Pwede mo bang sabihin sa kanya na gusto ko siyang makausap? Ay madam, ang totoo niyan ilang beses na silang umalis ni Sally. Alam mo ba kung bakit? Nakaramdam ng kirot si Anne sa puso ng malaman yon. Ang sabi lang sa amin ni Sally, madam, nililigawan daw siya ni sir. Ano? Nagpapatawa ka ba? Hindi makapaniwala na sabi ni Anne. Huwag po kayong magalit, madam, dahil siya po nagsabi na tatipo kami. Umalis na ang katulong at naiwan si Anne na nakatitig lamang sa pagkain na nasa harapan niya. Lahat ng inis at galit na mararamdaman ay naramdaman niya. Ngayon niya naisip na mahal niya ang asawa subalit na lamang siya ng galit. Nakatingin lamang siya sa pagkain na nasa harapan habang umiiyak. Bigla na lamang nagdilim ang paningin niya at ibinato ito sa lapag. Sumigaw siya ng sumigaw hanggang sa maibsa ng lahat ng sakit na nararamdaman niya. Sa kabilang panig naman ay si Troy na hindi malaman kung ano ba ang bulaklak na ibibigay sa asawa. Pati na rin ang sing-sing dahil nais niya mag-propose ng tama ngayon. Sinamahan siya ni Sally upang tulungan siyang pumili ng bulaklak na magugustuhan ng asawa. Sigurado ka na ba dyan, Troy?" Pwede ka namang umatras. What? Takang tanong pa niya dahil kanina pa siya nagtataka sa inaakto nito. Wala lamang siyang mahanap na ibang tao na makakatulong sa kanya. Kaya niya ito sinama. Wala, hindi ka ba napapagod? Ayaw naman sa'yo ng asawa mo pero bakit pinipilit mo pa rin siya na mahalin ka? It doesn't matter. Mas mahal ko siya parang wala lang na sabi nito. Mas lalong nabuo ang matinding galit sa puso ng babae. Kagat pa niya ang mga kuko niya habang nag-iisip ng plano upang masira ang dalawa. Pero paano naman ang ibang babae na mahal ka? Then, I don't care kung mahal nila ako dahil hindi ko sila mahal. Maangas pang sabi nito. Hindi na nagtanong pa si Sally sa lalaki. At hinayaan ang lalaki na maging masaya sa ngayon hanggang sa makauwi na sila sa mansyon. Selos na selos siya nang makita kung paano ngumiti si Troy habang nakatingin sa mga regalo nito na binili. Dapat siya yun. Dapat siya ang babaeng mahal nito ngunit inagaw lamang sa kanya. Kaya naman hindi siya titigil hanggat di niya napapatay ang babae. Hindi pa rin mahinto ang pagluha ni Anne dahil sa samanan ng loob. Muli niyang narinig ang pagbukas ng pintuan pero hindi siya kumibo. Hindi niya ito tinignan dahil amoy pa lang nito ay kilala na. Naramdaman niya ang pagupo nito sa tabi niya, lalo na ang pag-alis nito ng tanikala sa kanyang paa. Hindi napigilan ni An na bumangon. Anong ginagawa mo dito? Sa tingin mo, malamig pang sabi nito na mas lalong nagpasakit sa damdamin niya. Bakit hindi ka dun sa babae mo? Ba't nandito ka? Wala akong babae. Sinungaling, hindi ako nagpunta dito para makipag-away sa'yo. Kaya ako nagpunta dito dahil... Dahil ano, ha? Dahil ano? Dahil may iba ka na nagugustuhan, hindi ba? Kaya ka nakakapagsalita ng ganyan? Nangunot ang kilay ni Troy dahil naguguluhan siya kung bakit galit na naman sa kanya ang asawa. Ito ang dahilan kaya hindi siya nagpakita ng isang linggo. Upang palamigin ang ulo nito, pero heto ito at galit na naman sa kanya. Ano bang kinagagalit mo? Kaya nga ako hindi nagpakita ng lumamig ang ulo mo pero galit ka na naman. Bakit hindi ka doon kay Sally? Ano pag ginagawa mo dito sa silid ko? Ano pa problema mo? Ikaw! Ikaw ang problema ko! Bakit hindi mo sabihin sa akin kung bakit mo naman ako sinaktan ngayon? Isang linggo hindi ka nagpakita sa akin tapos malalaman ko na kasama mo lang ang mukhang kuto na babaeng yan? Lumuha pa ang dalaga sa harapan niya. Ano bang sinasabi mo hindi kita maintindihan? Huwag ka na magsinungaling dahil magkasama kayo ni Sally, hindi ba? Yes. Honest na sagot ni Troy kaya naman mas lalong umiyak si Anne. Kaya na hindi ba? de-demanda ko kayo. What are you talking about? Anong kami na? Kanina ka pagalit na galit sa akin. Ano bang ginawa ko sa'yo? Tumayo na rin si Troy dahil sa stress na nararamdaman niya. Hindi siya nagtiis ng isang linggo na hindi ito makita para lamang mag-away na naman sila. Nasa po niya ang kanyang ulo at mahigpit na hinawakan ng box ng singsing -sing sa kanang kamay. Ano ba talagang problema mo? Bakit kasi hindi mo sabihin sa akin? Parang man may pagtanggol ko yung sarili ko. Bakit hindi ka pumunta sa babae mo at dun ka magpaliwanag? Matigas pa rin sabi ni Ann. Hindi maisip ni Troy kung bakit niya minahal babae. Malayong malayo ito sa tipo niya. Lalo nang masakit ito sa ulo. Sobrang sakit sa ulo pero nababaliw siya nito. Kaya naman handa siyang magtiis. Huwag lamang ito mawala. Tell me kung anong problema mo. Ikaw ang problema dito. Na sabi mo mahal mo ako pero nagawa mo akong tiisin na hindi kita makita? Tapos lumandi ka pa sa ibang babae? Hindi ba? Ngayon mo sabihin na mahal mo ako. Mahal kita. Kung mahal mo ako, hindi ka lalandi. Dapat ako lang. Humagulhol ang dalaga at dito lamang napagtanto ni Troy ang nangyayari sa kanyang asawa. Nanggigigil ang mga kapatid ni Troy lalo na ang kakambal niyang si Trey dahil kanina pa nakangiti na parang tanga ang binata. Paminsan-minsan ay para itong may kausap tas biglang tatawa. Sila lang naman na magkakasama. Ganyan ba ang epekto ng taong malakas ng sapak o nilamon ng pag-ibig? Takang tanong ni Brett habang nakangiwi. Yan ang napapala ng taong nilamon na ng k-drama. Ayaw niya bang sabihin sa kanya na kailangan niya mag-isip ng plano kung paano natin matatalo ang kalaban? Mukhang nakatira pa rin siya sa imagination niya. Singit naman ni Cole. Sila lamang anim na magkakapatid ang narito. Ang ibang kapatid nila ay nasa ibang bansa pa. Malaki na ang gulong kinakaharap nila dahil sa mga pasaway na grupo na kinakalaban sila. Hayaan niyo siya at kailangan natin planuhin ng maayos. Ani Trey, saka na sila nag-usap habang si Troy ay naiwang tulala at nakangiti. Hanggang sa matapos ang plano ng magkakapatid, dito lamang nagbalik si Troy sa kanyang sarili. Tangan-tangan pa nito ang cellphone habang tinatawagan ng babae. Troy, ba gusto mong tumulong sa amin sa pagpaplano. Paano natin matatalo ang mga kaaway natin? tama na muna ang paglalandi sa asawa mo. What? Kailangan niyo pa ba ang tulong ko? Hindi niyo ba kaya nang wala ako? Mas mahalaga ang asawa ko kaysa dyan. Ani ah, kaya naman mas lalong sumimangot ang mga kapatid niya. Tarantado talaga. Hindi magiging ligtas ang asawa mo. Kundi natin matatalo ang mga ito. Naisip mo ba yon? Saad naman ni Darius. Ano gusto yung gawin ko? ikaw ang mag-ayos ng gulo na to. Saad pa nito na nagpakunot na ng tuluyan sa kilay ni Troy. Samantala, tulala din si Ann habang iniisip ang mga nangyari sa loob ng isang buwan na naging maayos sila ni Troy. Hindi niya matandaan kung kailan nagsimula, pero gumising na lamang siya na maayos na sila at mahal na nilang isa't isa. Mas maayos at mas masaya sila ngayon kumpara noon. Hindi pa rin nawawala si Sally na buwisit sa buhay nila. Pero isa lamang ang alam ni Ann. Ito ay maayos nilang mag-asawa. Madam, handa na po ang almusal mo. San mo gustong kumain? Pang didistorbo pa ng kasambahay na palaging naghahanda sa pagkain niya. Ito ay si Becca may katandaan na pero bagets pa rin kung kumilos at talaga namang maaasahan kapag may inuutos siya. Pwede mo bang dalhin sa may garden? Gusto ko dun kumain. Pinahirapan pa ako maglipat. Kung di lang kita boss, matagal na kitang sinapak. Saad nito kaya naman hindi napigilan ni Ana magtaas ng kilay. Pero nagpisain lamang ito sabay si Bat. Bigla ding pumasok sa isip ni Anne si Emma Kamusta na kaya ang dalaga? Maayos kaya ang lagay nito sa kapatid ni Troy? Bumangon na siya at nagtungo sa labas na makasalubong niya si Sally. As usual, hindi na ito nakasuot ng uniforme ng katulong. Dahil isang silk dress ang suot nito sa katirika ng araw. Look who's here. Gising na pala ang prinsesa. Panunuya ni Sally. Reina, hindi prinsesa. Pambabara naman ni Anne. Sa tingin mo ba magtatagal ka pa dito? Hindi. Balita ko kumuha ng mas magandang bahay si Troy, ang asawa ko para malipata namin. Pinatigas pa talaga niya ang salitang asawa. Talaga ba? Sa tingin mo ba, aabot ka pa sa araw na yun? Ikaw, sa tingin mo ba, aabot ka pa hanggang mamaya? Binabalaan kita, Sally. Kung wala kang maayos sa sasabihin ay huwag kang paharang-harang sa dinaraanan ko. Ayaw ko ang ginagawa mo pero hahayaan kita. Dahil lang saya mong panoorin na maging tanga. Ani An sa katumawa ng nakakaloko. Si Sally naman ay nagdilim ang paningin niya habang nakatingin sa kanya. Makikita roon ang matinding galit, selos at puot. Subalit hindi nararamdaman ng kahit na anong takot si Ann. Bagkos, ito ay saya na makita ko hanggang saan ang kaya nito. Maghintay ka lang at iiwan ka rin ni Troy. Nababaliw nga siya kapag di ako nakikita tas iiwanan niya ako. Huwag kang magpatawa masyado, Sally. Isa ka lamang katulong at hangin para sa asawa ko. Sana ilugar mo ang makatimong pusa at baka kapag hindi ako nakapagtimpe, ipakamot ko yan sa mga baril ko. Pagbabanta pa ni Ann bago tuluyang umalis. Ngiting tagumpay si Anang makita na galit na galit na mukha ng babae. Nagsisimula pa lamang siya at hindi niya hahayaan na may makaagaw sa asawa niya. Hindi ngayon at hindi kailanman. Ngayon pa ba na nahanap na niya ang dahilan upang ipagpatuloy pa ang relasyon nila ni Troy? Umupo siya sa upuan sa may garden at saka niya in-enjoy ang malamig na simoy ng hangin. Lalo na ang malamig na klima. Saka naman dumating si Becca dala ang almusal niya. Hindi ako makapaniwala na nagawa mong sabihin kay Sally yun, madam. Hindi mo alam na astang nobya ng isang yun. Anong ibig mong sabihin? Pinapahirapan niya kami sa mga gawaing bahay nung wala ka pa dito. Akala yata eh, magugustuhan siya ni sir. Sumbong pa nito. Pero ano ba talaga ni Troy ang babaeng yon at, at hindi niya magawang paalisin? Kahit ganyan na pala ang ginagawa. Wala namang kaso sa kanya, subalit nagtataka lamang siya. Nako, siya kasi ang anak ng kasambahay na nag-alaga kay sir. Kaya naman hindi niya mapaalis yan dahil sa utang na loob. Nasa na ngayon ang nanay niya? Nasa ibang bansa at maayos na ang buhay. Pero hindi talaga siya umalis dito dahil kay sir. Tapos hanggang sa, heto nga dumating ka. At nakikita ko na, hindi maganda ang gagawin niya sa'yo kaya mag-iingat ka. Hindi ako natatakot, Becca. Ani an matapos sumimsim ng kape. Dapat lang, ikaw kaya ang tunay na asawa. Pero mag-iingat ka pa rin dyan. Hindi talaga maganda o gali ng babaeng yan. Babala ni Becca bago siya iniwan. Dumalas ang pambubisit sa kanya ni Sally at umabot na sa puntong nagkasabunot na sila pero hindi pa rin ginamit ni Anna kakayahan niya na makipaglaban dahil alam niya na mapupuruhan niya ito kapag lumaban siya. Ngiwi lamang ang nagawa ni Ann nang maramdaman niya ang hapdi sa kanang balikat niya dahil sa kalmot na ginawa sa kanya ni Sally. Tama na! Kapag nalaman ni Sir ang ginawa mo Sally, magagalit yon. dahil sinaktan mo ang asawa niya. At siya, hindi ka ba nahihiya? Nakikipag-away ka sa tunay na asawa? Sigaw ni Becca ang tanging naglakas ng loob na awatin sila. Nagsimula lamang ang lahat ng bigla siyang sabunutan ni Sally sa anong dahilan? Dahil hindi niya pinayagan na mag-alabos ito sa mismong pamamahay niya. Hinayaan na nga niya ito na hindi magtrabaho dahil may sakit ito. Pero hindi ibig sabihin ay may karapatan ng babaeng ito na magpakabos kesa sa kanya. Hindi na mapapayagan ni Anne ito, lalo na at nadadamay ang mga katulong na wala namang ibang ginawa kundi magtrabaho ng maayos. Sa tingin mo may pakialam ako? Wala akong pakialam kahit malaman pa ni Troy na sinaktan ko ang hayop na babaeng yan. Alam niya naman kung sino talaga ang mahal ni Troy, di ba? Kung di lang ito dumating sa buhay natin, sa tingin niya ba babaliwalain niya ako? Hindi! Nahihibang ka na talaga, Sally. Saan mo ba kinukuha ang mga sinasabi mo? Malakas na talaga ang sapak mo sa ulo gumising ka sa kahibangan mo. Gumising ka dahil mukhang nananaginip ka pa. Inis na sabi ni Ann dahil sawa na siya sa mga kabaliwan ng babae. Lumapit pa si Becca sa babae at naiiyak na tinignan ng mahabang kalmot sa braso ng babae. Tiyak na magwawala na naman ang boss niya kapag nakita ang sugat ng asawa. Magagalit si sir kapag nakita niya ang sugat mo, madam. Kapag nalaman niya na saktan ka, kaming lahat ang malalagot dahil di ka namin binantayan ng maayos. Ano bang sinasabi mo dyan? Hindi ko hahayaan na mapagalitan kayo dahil wala naman kayong ginawang masama. Maliban sa babaeng to. Kahit na, wala naman kaming magawa kundi ang sumigaw at awatin lang siya pero nasaktan ka pa rin niya. Huwag ka nang umiyak dahil hindi naman magagalit sa'yo si Troy. Sinisigurado ko yan. Malumanay na sabi ni Anne sa kamuling binalik ang tingin kay Sally na walang pakialam. Kung di mo aayusin na ugali mo, hindi ako mangingimi na palayasin ka sa mismong pamamahay. Wala akong pakialam kung may utang na loob si Troy dahil ako pa rin ang masusunod at hindi ikaw. Matigas na sabi ni Anne kaya naman wala nang nagawa ang babae kundi ang umalis at magdabog. Nakahinga naman ng maluwag ang lahat nang umalis na si Sally. Nagulat pa silang lahat ng may biglang pumalakpak sa likuran nila. Kaya naman bumaling sila upang tingnan nito. Bitch! Gulat pang sabi ni Anang makita si Emma na nakatayo ngayon sa harapan niya. Ako nga bitch, ang akala ko ay magpapatalo ka sa espasol na yun. Buti naman at lumaban ka. Ang tagal ko nang nandito nakatayo kulang na lang popcorn para masabi ang wow! Tila nanunuyan na lamang na sabi ni Emma Anong ginagawa mo dito? Sa paano mo nalaman kung nasan ako? Kumindat pa ang baliw na babae. Paano nga? Hulaan mo. Emma, paano nga? Umupo pa ito sa sofa at ang mga katulong naman ay mabilis na nagtungo sa kusina upang gumawa ng merienda. Hindi mo muna bagagamotin ang sugat mo? Malilintik ka sa asawa mo niyan. Ani Emma habang nakatingin sa braso ni Anne. Hayaan mo yan, malayo naman sa bituka. Sure ka, magagalit ang asawa mo. Parang hindi mo alam kung paano sila magalit. May pag-aalala sa boses ni Emma. Pero binali wala pa rin ito ni Anne. Inaya niya pa ang babae na gumala sa mall upang mabawasan ang stress niya kay Sally. Pumayag naman ito kaya naman maghapon silang nagikot ikot ikot sa loob ng mall. Nga pala, Sure ka bang hindi mo kailangan ng mask? Baka bigla kang pagkaguluhan ng mga fans mo at madamay pa ako. Hindi yan, magtiwala ka lang sa akin dahil hindi sila makakalapit sa akin. Nagtataka si Anne sobrang confidence ng babae. Wala kang lumapit sa kanila. Kahit na nakikita naman niya na gustong lumapit ng ilan, subalit so para bang may pumipigil sa mga ito. Parang gusto nila ng autograph at picture bulong pa ni Anne. Hindi pwede, magagalit si Brett. Ayoko naman nagagalit ang isang yun. Dahil isang linggo din bago mawala ang galit lalo na kapag nagselos. Pumasok pa sila sa loob ng butik ng mga lingerie. Nanlalaki pa ang mga mata ni Anne nang makita niya ang isang silk see-through na bitbit na Emma. Sa sobrang see-through ng damit na yon, wala ka nang maitatago. Baliw ka ba? Ba't mo naman hawak yan? Don't tell me bibili ka. Of course, hindi to para sa akin. Eh kanino? Sa'yo. Ngumiti pa ito na nakakaloho kaya naman nanlaki lalo ang mga mata ni Anne. Hindi ako nagsusuot ng ganyan, Emma. Alam mo yan. Dahil nga wala ka nang maitatago dyan. Kaya nga kita bibilhan, hindi ba? Para isuot mo mamayang gabi. Sa color, hindi mo ba alam ang salitang fashion? kahit natutulog ka na dapat maganda ka pa rin at pang Instagram ang outfit mo. Tinaas naman ito ngayon ng isang tong na mas lalong nagpapulas sa pisngi Alam mo, mabuti pa umalis na tayo dito at walang bibili ng ganyan dahil wala naman tayo mapapala dyan. Masarap pa rin matulog na nakapajama kesa kulambu na yan. Sisipunin lang tayo dyan kaya naman magtigil ka at umalis na tayo. Hinila pa ni Anne si Emma paalis ng butik, pero regalo ko sa iyo yan. Hindi ko kailangan ng regalo, nakakapulmon niya. Tara na, huwag ka na makulit dahil sasapakin talaga kita. Pananakot pa ni Anne, kaya naman sumama na rin si Emma paalis ng butik. Sa kabilang banda naman ay si Troy, nakauuwi lamang galing sa nakakapagod na misyon. Hindi niya mabilang kung ilan bang pinatay niya sa araw na ito. Pero nais lamang niya makita ang asawa. Pagpasok niya sa loob ng mansyon, walang an sumalubong sa kanya na siyang ipinagtaka niya. Wala din ang mga katulong. Marahil natutulog na ang mga ito dahil hating gabi na rin. Tiyak na natutulog na rin ang asawa. Pumasok siya sa loob ng silid at saka dumiretso sa banyo upang maligo. Pagkatapos tinabihan niya ang asawa na nakahiga ngayon sa malambot na kama. Nagtaka pa siya nang subukan niyang yakapin ito, nang bigla siyang hinalikan. Walang pagdadalawang isip si Troy na itinulak ang babae at saka mabilis na lumapit sa switch ng ilaw. Bumulaga sa kanya si Sally na walang damit habang nakahiga sa kama nila ng asawa. Anong ginagawa mo dito Sally? Nasa ng asawa ko? Sigaw niya pa. Sa tingin mo ba may pakialam ang asawa mo? Bakit hindi na lang natin ituloy? Tutal wala naman dito ang asawa mo. Nang aakit pa na sabi ni Sally na nagpainit sa dugo ni Troy. Are you out of your mind? O sadyang hindi ka nag-iisip? Ikaw ang hindi nag-iisip. Dahil hindi mo alam na mas mahal kita kesa sa asawa mo. Get out! Hindi pinansin ni Troy ang kalokohan na sinasabi ng babae. Troy, mahal kita. Bakit di mo ako subukan? Mas magaling ako kay Ann. Mas mahal kita at mas kaya kitang pasayahin. Shut up! Bago pa magdilim ang paningin ko. Tumayo si Sally at walang pakialam na ipinakita sa lalaki ang kahubaran. Saka ito naglakad papalapit kay Troy. Malapit na naman sumabog si Troy. Dahil hindi niya alam kung dapat niya bang ihagis to palabas ng silid bago pa makita ng asawa niya. Totoo naman di ba? Diba? Saka may utang na loob ka sa nanay ko, Troy. Nangako ka sa kanya na aalagaan mo ko ikaw ang gusto ko maging asawa. Yun ang gusto ko, Troy. Shut up. Hindi na nakakatuwa ang ginagawa mo. Sinubukang umalis ni Troy ngunit hinawakan siya ng babae at saka biglang ginamitan ng masakit na bagay kaya naman napahiga siya sa lapag. Hindi agad nakagalaw si Troy dahil sa iniindang sakit na ginawa sa kanya. Kumubabaw pa ang baliw na babae pero Pinigilan siya ni Troy upang hindi na mahalikan pa. Tumigil ka na. Bago pa magdilim ang paningin ko sa bisit ka, Sally. Mahalin mo ko, Troy. Dahil ako lang may kakayahan na mahalin ka. Ano sa palagay niyang ginagawa niyong dalawa? Malamig at puno ng pagbabantang tanong ni Anne. Nakatayo ito sa pintuan at madilim muka habang nakatingin sa dalawa. Namutla naman si Troy dahil alam niyang galit na ito. B B B I can explain. Talaga ba, Troy? Oh, nandito na pala ang Reyna. Buti naman nandyan ka na. Kasi may pag-uusapan sana tayo. Ani Sally. Pwede bang umalis ka sa ibabaw ng asawa ko? Oh, paano kung ayaw ko? Ngumisi pa ito na nakakaloko kaya naman mas lalong nagalit si Ann. mandaka ka. Oh, Natatakot ako. Saka pa tumawa ng sobrang lakas si Sally. Hindi na nakapagpigil si Ann at basta na lamang siya tumungo kay Sally. Hinila niya ang buhok ng dalaga sabay kinaladkad paalis sa ibabaw ni Troy. Ano ba? Bitawan mo akong hayop ka? Ano ba? Manahimik ka bago ko paubusin ang bawat hibla ng buhok mo sa ulo. Sigaw ni Ann nagsilabasan din ang mga katulong at nagulat sa nadatnan. Sino nga ba ang hindi kung mahikita nilang si Sally na walang saplot habang sabunot naman ang madam nila? Troy! Troy, tulungan mo ako! Hinging tulong pa nito para mas lalo lamang diinan ni Anne ang pagkakasabunot sa kanya. Bitiwan mo ako, Anne! Bitiwan mo ako! Binitiwan lamang siya na makarating na sila sa labas ng mansyon. Hindi pa nakontento si Anne at kumuha siya ng garbage plastic upang itakip sa basura na si Sally. Simula ngayon ayaw ko na makikita ang pagmumukha mo. Kung hindi pa ako dumating, siguradong may nagawa ka ng kalokohan sa asawa ko. Bakit? Asawa ka ba talaga niya? Isa ka lamang malanding babae na inuwi niya. Pero kapag nagsawa na siya sa iyo, iwan ka rin niya. Nangako siya sa inay ko na aalagaan niya ako. Oo, nangako nga siya inaalagaan kanya pero anong ginawa mo? Handa ka makasira ng relasyon upang makuha lamang ang gusto mo? Nababaliw ka na ba? Hindi ka mamahalin ni Troy. Nanlisik lalo ang mga mata ni Sally dahil hindi talaga niya nagustuhan ang sinabi ni Ann. Mamahalin niya ako kung di ka lang umepal. Sa katotoo naman talaga eh, nanangako siya sa inay ko bago ito umalis. Tapos ngayon naakto siya na parang wala siyang pakialam sa akin. Ano ba ang kulang sa pag-aalaga niya sa'yo? Na hindi kanya niya kayang mahalin? Ako ang mahal niya. At ikaw ay isa lamang katulong dito. Sa tingin mo ba mamahalin ka niya? Mamahalin niya ako kung di ka lang dumating sa buhay niya. Hayop ka. Sinubukan niyang suguri ng babae na makatikim ito ng isang sampal na gumising sa kanya. Umalis ka dito at baka hindi ko kumatansya at ako mismo ang makapatay sa'yo ipagbabanta ni Anne. Subalit naging matigas si Sally. Hindi ako aalis dito hanggat hindi si Troy ang nagpapaalis sa akin. Wala kang karapatan. Mas matagal niya akong kilala. Wala ka rin karapatan na tumira dito dahil mang aagaw ka ng asawa. Kaya mong manira ng relasyon ng iba dahil sa kasakiman mo? Hindi ako aalis dito. Huwag mong hintayin na ipakaladkad kita palabas ng village, Sally. Mabuti pa umalis ka na ng kusa habang mabait pa ako. Kung sa tingin mo natatakot ako, nagkakamali ka. Hindi ako aalis dito dahil dito ako nakatira. Naging matigas talaga si Sally kaya naman, tinawagan ni Anna mga security guard upang ipakalad ka ng babae. Sigaw lamang ito ng sigaw, subalit hindi nakaramdam ng awa si Ann. Hanggang dito na lamang ang pagtitimpin niya sa babae. Hindi niya na maatim pa Nahayaang tumira ito sa mansyon kasama nila. Muling bumalik sa silid si Anne. Naabutan niya si Troy na tinutulungang tumayo dahil sa masakit itong katawan. Dumaan pa ang matinding takot sa mga mata ni Troy na makita siya. Baby, ano? Gusto mo palakpakan pa kita? Baby, maniwala ka sa akin. Hindi ko alam na gagawin niya ni Sally. Akala ko nung una ikaw siya pero nagulat na lamang ako na makita ko hindi pala. Hindi ka ba nagtataka nung una? Kahala ko nga siya. Kaya nung nakita ko, nilayuan ko na. Pinipilit niya ang sarili niya sa akin. Nakikita naman ni Ann na nagsasabi ng totoo ang asawa. Ngunit gusto lamang niya itong bisitin. Nawiwili siya sa nakikitang takot nito. Namumutla pa at nanginginig na niya. Sa tingin mo ba natutuwa ako? Nagawa mo sa akin yung Troy? Baby, wala akong ginawa. I told you walang nangyari. Please, papatunayan ko sa'yo na wala talaga. Please, please, don't leave me. Please. Lumuhod pa ito sa harapan niya. Tumayo ka dyan, Troy. Anne, please maniwala ka sa akin. Wala talaga nangyari sa amin. Alam mo yan na hindi ko kailanman gagawin humawak na ibang babae. Alam ko kaya tumayo ka na dyan. Hindi nakinig si Troy kaya naman si Ana ang lumuhod upang magpantay ang mga mukha nila. Alam ko okay? Alam ko na hindi mo magagawa yon. I'm just kidding. Sa kabalaki ang tiwala ko sa'yo. Hinalikan pa ni Anne sa labi si Troy sa kainalalayan itong tumayo. Nag-usap pa sila tungkol sa mga bagay-bagay at hindi na muli pang binuklat ang nangyari kay Sally. Pero nang kubarin ni Anang suot niyang jacket, bumulaga kay Troy ang sugat nito sa braso. Anong nangyari sa braso mo? Ba't may sugat ka? Ang lalim nito, an? Ah, yan ba? Tumama lang sa nakausling bakal nang mag-shopping kami ni Emma. Pagsisinungaling niya, sabay iwas ng tingin. Pinagpatuloy niya ang pagkuha ng damit sa closet. Sumunod naman sa kanya si Troy. This, saan to galing? Hinawakan pa ni Troy ang braso niya kaya naman napapiksi siya. Tumama nga lang sa bakal na nakausli. Stop lying, Ann. Alam kong hindi yan galing sa nakausling bakal. Marami na ako nakitang sugat. Kaya alam ko ang sugat na galing lang sa kalmot. Troy. Ayaw nang pag-usapan ni Ann pero mapilit ang binata. Tell me. Wala nga talaga, promise. Gawa ni Sally. Mas lalo pang dumilim ang muka ni Troy At nakaramdam ng takot si Anne Ito marahil ang sinasabi ni Emma Na nakakatakot magalit ang mga delgrasya Wala lang talaga to One Binibilangan mo ko? Nautal pang tanong ni Anne Dahil hindi siya makapaniwala na binilangan siya nito I won't repeat my questions again Anne Kapag di mo ako sinagot ngayon Ako mismo ang aalam ko ano nangyari sa braso mo Fine. Nag-away kami ni Sally kanina umaga. At aksidente na niya ako. Eh hindi naman malalim eh, kaya wag mo nang pansinin. Nagtagis sa mga ngipin ni Troy. Walang ya talagang babaeng yan? Troy, kumalma ka. Bakit para mas galit ka pa sa ha? Because she hurt you. Nasaktan ko rin siya, kaya kumalma ka dyan at hayaan mo na siya dahil hindi na rin siya babalik. But, stop. Okay na, okay? Hayaan na natin siya. Basta wag mo na lang ni na babaeng yan. Basta wag ka na mag-isip ng kung ano, okay? Naintindihan mo na ba? Tumangu si Troy hanggang sa tuluyan na itong kumalma. Pero inaamin ni Anne sa sarili na nag ang pakiramdam niya. Para bang bigla itong bumigat sa hindi niya malamang dahilan. Iwinaksin na lamang niya ang kanyang isip at mas pinokus ang sarili sa asawa na nakayakap sa kanya. Samantala si Sally na umiiyak sa tabi ng daan, hawak ang plastik na nagtatakip sa kanyang kahubaran. Sinubukan niyang bumalik sa loob ng mansyon pero hindi na talaga siya pinapasok sa loob. Sa kanyang paglalakad, isang itim na sasakyan ang tumigil sa harap niya. Mas lalo lamang lumuha ang mga mata niya nang makilala kung sino ito. Wala siyang pagdadalawang isip na lumapit at siya kayumakap habang umiiyak. Isang araw na lumipas nang makatanggap si Anang mensahe sa kaibigan na si Emma. Ngayong araw kasi ang shopping na pinangako niya. Kahit tamad na tamad ay napilitan siyang kitain ang kaibigan sa pinakamalapit na mall. Bakit ngayon ka lang? Hindi mo ba alam na kanina pa ako nag-aantay sa'yo? Akala ko hindi ka na darating. Malapit na ako mapuno at ako mismo ang gugulo sa mansion mo. Mahabang sabi ni Emma. Batandaldal mo? Eh ba't ang sama na ugali mo? Kung di ko pa napapansin na parang iniiwasan mo ko. Ako? Iiwasan ka? Eh kahapon magkasama tayo. Kahit na. Lumabi pa ito na akala mong isang pato. Naglakad na lamang si Ann habang nakasunod sa kanya si Emma nang makapansin siya ng kakaiba. Kanina pa siya balisa dahil pakiramdam niya ay may nakasunod sa kanya. Meron nga ba o ilusyon lamang niya? Hoy, nakikinig ka ba? Kanina pa ako daldal -dal ng daldal -dal dito. Wala ka bang napapansin? Tanong pa niya sa kaibigan, napapansin na ano? Ipinaikot-ikot pa ni Anne ang mga mata sa paligid nang mapansin niyang may kakaiba talaga. Ganon din ang ginawa ni Emma. Pakiramdam niya ay may napansin siya sa sinabi ng kaibigan. Hindi niya napigilan na hawakan ang braso ni Anne. Ann? Nanginginig na tawag ni Emma sa babae nang lapitan sila ng sampung armadong lalaki. Ang mga bodyguard nila ay nakahandusay na sa lapag at napapalibutan na sila. Kapag sinabi kong takbo, tumakbo ka na. Intindihan mo ba? Mahina pang pa bulong ni Ann dahil ang likuran nila ay isang hagdan. Kung tatalo ng kaibigan dito, makakatakas ito. Ano bang sinasabi mo dyan? Hindi kita iiwan dito. Kapag sinabi kong talon, talon, naiintindihan mo ba, Emma? Nagsusumamo ang mga mata ni Emma pero naging matigas talaga si Anne. Anne, please! Talon! Umiling si Emma habang lumuluha at nakakapit sa braso ng kaibigan. Ngunit hindi niya inaasahan ang susunod na ginawa ni Anne. Inagaw nito ang baril sa kanagpapotok. Hindi lamang yon. Dahil tinulak siya ni Anne at parabang slow motion ang lahat nang makita niya kung paano pinalo ng baril sa sintido si Anne. Humahango si Emma habang iika-ikang pumasok sa kumpanya ni Troy Delgracia. Pinagtitinginan pa siya ng mga tao dahil sa kalagayan niya. Bali ang kanang paa, duguan ang ulo at bali din ang kamay pero hindi matigil ang mga luha niya. Dahil hindi mawalang pag-aalala niya kung paano kinuha si Anne. Troy, lumabas ka dyan. Pagwawala niya sa conference room kung saan nagme-meeting ang lahat. Love, ano nangyari sa'yo? Gulat pang tanong ni Brett sa kanya na nandito din pero ang focus ni Emma ay kay Troy. Si, si, si Ann? Ano nangyari sa asawa ko? Ano? Puno ng takot ang mga mata ni Troy. Kinuha nila, kinuha nila si Ann. Hysterical na sabi ni Emma bago ito nawala ng malay. Mabuti na lamang at na ni Brett na siyang nobyo niya. Ihanda niyo ang mga tauhan at sasakyan dahil hahanapin natin kung nasa ng asawa ko. Dumagundong pa ang boses ni Troy nang sabihin yon. Ang lahat ay aligagang lumabas ng kumpanya. Ang sinunod ng lalaki, lalo na ngayon ay biglang naglabas ng baril. Sir, alam ko na po nasa ng madam anang isa sa mga tauhan niya. Mabuti na lamang at may tracker ang suot na singsing -sing ng asawa. Gigil at nagtatagis ang bagang niya dahil talagang asawa pa niya kinanti ng mga ito. Nangangati na siyang patayin ng mga taong dumukot sa asawa. Sa oras na makita niya na may sugat ito, pinapangako niyang wala siyang ititirang buhay. Tulala si Anne habang nakatingin sa asawa niya na naliligo ng dugo. Hindi nito dugo kundi dugo ng mga taong pinatay nito. Kinilabutan siya dahil ngayon lamang niya nakita na ganito ito. Papatayin ko kayo. Malakas pa nitong sigaw sa mga lalaking wala ng buhay na nakahiga sa malamig na lupa. Sa harapan nito ay si Sally, nabali ang dalawang tuhod dahil sa ginawa ni Troy. Hindi alam ni An kung iindahin ba niya ang balingkan ng paa. Oo, sa loob ng dalawang oras, pinahirapan siya ni Sally. Binali nito ang binti niya at kamunti ka na rin masunog ang mukha niya. Dahil sa asido na dala nito. Umaawa ka sa akin, Troy. Umaawa ka. Pagmamakaawa pa nito. Gumapang na sa paanan ng asawa. Subalit, walang makikita na kahit anong awas sa mga mata ni Troy. Hindi ko na ulitin pa nga ko, Troy. Gusto ko pang mabuhay pakiusap. Troy? Troy? Tawag pa niya sa asawa baka sakaling makinig. Kinilabutan si Anang itutok ng asawa ang baril kay Sally. Troy, Troy please wag, wag. Pigil ni Anne dahil ayaw niya nang makakita pa ng bangkay. Troy, please calm down. Umuwi na tayo please. Umuwi na lang tayo. Hagulhol niya dahil sa takot. Bumaling naman sa kanya ang asawa at kumalma ito na pangiti ng malapad si Ann nang sumunod sa kanyang asawa. Gusto ko nang umuwi. I'm here. Saad naman ni Troy. Umuwi na tayo. Umalis silang dalawa sa bakanteng gusali, saka naman pumasok ang mga pulis. Dahil sa pagod at sakit ng katawan ni Ann, nakatulog siya sa bisig ni Troy. Subalit bago pa niya maisara ang mga mata, Narinig niya ang huling sinabi ng asawa na nagbigay ng kapayapaan sa puso at isipan niya. Makalipas ang tatlong taon, naging tahimik ang buhay ni Anna Troy. Pinili na rin nila ang manirahan sa probinsya sa asyenda ng asawa. At sa loob ng tatlong taon, biniyayaan sila ng anak at ito ang mas lalong nagpatibay sa relasyon nila. Nakaupo ngayon si Anne sa malagong buhangin tanga ng mansanas na pinitas pa ng asawa sa Japan dahil ito ang pinaglilihian niya. Apat na buwan na rin ang malaman niyang buntis siya, kaya naman grabe ang pang-spoil sa kanya ng asawa. Mommy, tignan mo si Daddy, pinapalo niya ako. Sumbong pa ng anak. Napairap siya sa sariling anak dahil naman nito ang ugali sa kaibigang si Emma. Pwede na ipasok sa Oscars dahil sa galing na umarte. Tigilan mo ang mami mo sa acting mo dahil hindi siya maniniwala. Napangisi naman? Si Troy, kaya napalabi ang anak nito. Bakit bang ba ang hilig mong patulan yung anak mo? Ba't di ka umakto sa edad mo? Saad naman ni Anne. Baby naman, hindi ba pwedeng pass muna sa pagiging masungit mo? Kasi naman, palagi na lamang mainit ang ulo mo sa akin. Kagabi lang, di mo ako hinayaan na makatabi ka sa pagtulog. ibat e, ba't nga kita hahayaan na tumabi sa akin? E ang baho mo. Baby, sampung beses na ako naligo tapos mabaho pa rin ako. Bakit tuwing buntis ka, hindi mo ako gustong tabihan? Malapit na ako magtampo sa iyo sa totoo lang. Hindi nga niya maintindihan kung bakit ayaw niyang tabihan ng asawa tuwing buntis siya. Ayaw niya kasi ang amoy nito dahil nasusuka siya. Ayaw ko kasi ang amoy mo dahil nakakasuka. Ano ba kasi ang amoy ko na hindi mo gusto? Kailangan ko na ba magpalit ng pabango? Hindi, kailangan ko yata magpalit ng asawa. Biro pa ni Anne na nagpabusangot sa asawa. Hindi na naman napigilan ni Ann na matawa dahil sa kalokohan na iniisip. Lagi niya kasing pinagtitripa ng asawa at palagi din itong pikon. Halika nga dito at bibigyan kita ng yaka para di ka na magtampo. Aniya, kaya naman lumapit naman ang mag-ama. Tanging ang halakak nila ang naririnig sa paligid dahil sa kakulitan nilang lahat. Natapos na naman ng araw na masaya sila at kumpleto bilang isang buong pamilya. Wala nang mahihiling pa si kundi sana ay habang buhay na masaya ang pamilya niya dahil ito ang kanyang matagal ng pangarap. The End Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel for more wonderful stories mula sa aming main channel, Randall Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories. Lubos po namin pinasasalamatan ang inyong suporta at pangtilkilik sa aming mga likang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam! alam